Sugatan ng 4 katao, kabilang ang isang 3 taong gulang na bata sa salpukan ng 2 motorsiklo sa Barangay Carolina, Naga City kahapon. Batay sa ulat ng Naga City Police Office, nag-overtake sa isang tricycle ang rider na si Reden Camba, 23 anyos, may asawa at residente ng Barangay Pacol, parehong lungsod. Subalit hindi umano nito napansin ang patawid na motorsiklo na minamaneho ni Leopoldo Perfinan, 54 anyos, may asawa at residente ng Barangay Carolina. Kapwa sugatan ang 2 motorista at ang mag-ina ni Reden at pawang isinugod sa Our Lady of Lourdes Medical Infirmary. Isa dahil nga allegedly may tricycle sa unahan nitong vehicle 2, itong mga vehicle 1, hindi niya napansin na paglagpas pala ng tricycle, may kasunod na motor. So doon na po, ito na yung naging sanhi ng aksidente. Dagdag pa ni Aguilion, agad naman nagkapatawaran ang 2 panig at hindi na nagsampa pa ng reklamo. Natin mabukoy sa magkanong halaga. Subalit, nung nadala pala sila dito po sa ospital at malalapatan naman sila ng paunang lunas. At ayon na din sa update natin, itong 2 panig ay nagkasundo na ayusin yung kanilang aksidente kung ano man yung kanilang pananagutan sa isa't isa. Sila na lang po ang magsisettle. Muling nananawagan naman ang mga otoridad sa mga motorista na mas maging maingat sa pagmamaneho para iwas aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.